So, welcome to Bisaya Sports Show Game 2 analysis and game 2 predictions. Yes! So, Jom, kumusta man ang game 2? Lipay kay ka sa resulta? Lipay kay ko sa resulta because now I can really say nga murag na ko knowledge gamay sa whole basketball thing and I ganahan kay ko although di kay siya as thrilling sa game 1 nga mga ana jud ka but mga Cavs fans. Karon is like nalubong jud ang Cavs. Hindi ito makalingaw na duwa. Di siya makalingaw na duwa. Although nice kung nagpusta jud ka sa Warriors na. So ang mga iba-iba po na to. Oh, siya nakadaog. Pila mo nadaog ka. Secret na siya basta kay kana siya. Okay. Dati kasan kay di makikpusta magbawas. Di ko mo bawas kay home court nila sa game 3 so like istoryahan nato sa prediction but istoryahan sa na natong game 2 now. So game 2 kinsa may mga impressive players ng game 2? Of course si Curry because wala nag-set siya sa iyang history, di ba? 9 3 points. NBA Finals record. Stephen Curry. Ganahan ko kaya ako ang Thompson, no? Kaya namawi dyan siya sa game 2. Siya atong ginatawag na boy clutch. Lisod yung Lebron kaya nas Thompson ang igo pa, nagpuli-puli din. Nangigo pa si Durant and si Stephen Curry butog yun pag 3rd and 4th quarter. So wagin bout. And Lebron had a good Lebron, game. nice kasi Lebron kaya although dili kayo na nakuyang points, I think taas mo siya assist. So maluoy kung kuhan actually J.R. Smith kay really kailangan mo niya i-prove yourself labi na like nagbinugo dyan sa game 1. Katawanan kayo, tawag mo siya MVP sa taga-kuhan na sigit-sigitan siyang MVP may itatawahan na pero hindi na bad game sa Jordan Clarkson ang Pinoy na nasa NBA Finals. Hopefully makabawi sila next game. So tanaw ni prediction sa game 3. I think duha man ka home court sa Cavs, I think nadyo isa na nga makadaog sila. Di ko sure kung game 3 or game 4. That's why di ko magigpusta kay di ko mo risk no sa 5 na ta magigpusta. Paniguro yun. But sure ko makadaog sila. So at least one. Yeah, hopefully if they don't beat Golden State sa game 3 murag wa na ang series humana. It would be nice kung like makadaog sila aning 3 and 4 para power jud nga fight sa 5 6 7. So tanaw na mo yes. Ano ko yes, maybe this game is a must win for Cleveland if di nila man di madaog humana bisag kung saan na di na kamo pusta. Like exciting times and I just wanna thank you for introducing me sa whole by the way namin ron sa NBA store. Si naka-addict na tayo, mamalit na tag mga merch nila no. Nagigasto nila mga kompleto na. Kuwang na lang bola paliton. Og standee ni Klay Thompson na. Kung naa pa lang basig yan ang ipalit. So by the way, NBA Play Store here in Ayala Center Cebu, new wing by the way on the 4th level. So kung ganahan mo mga original NBA clothing, mga caps, naadyo dire tanan. As in mga dolls and mga bola. Ang ganahan dito tag bola. Okay? Okay. So thank you for watching and see you sa game 3. Warriors. Okay. Cavs.